Hello guys, welcome to my channel. So, time check. Launa ng hapon guys. Ang video natin ngayon ay kukuha tayo ng tulya, benek sa Ilocano. Ayun. Para guys, may maulam. So gaya dati. So sabi ko nga na hindi problema ang mga ulam dito. Basta hindi ka lang pumipili, saka masipag ka na kukuha. Ayun. So kung nakikita nyo naman tong hawak ko, ito, pamingwit. Ayan, yan siya. So kumuha rin ako, nagdala din ako. Baka sakali may mahuli. Subukan ko lang. Saka kuha tayo ng tulya. So medyo guys, talagang lakad dito. Kung nakikita nyo naman siguro sa mga video natin yung dun sa kanina. So dito sa may ilog ito. So malawak kasi ang ilog sa amin. Mahaba guys. So mayroon talaga yung kinukuhaan. Pero kahit saan naman mayroon yun. Pero sabi ni Mang Junior, yung isang kasama natin, yung matanda, na mayroon daw siya kinukuhan dito. Kaya okay guys, panurin lang natin kung sana may makuha tayo. Ayun. So nandito na tayo sa may mga mga kawayan, kiling tawag sa amin. Ito. So nauna na kasi sila. Hindi ko na alam kung nasaan sila, baka nandun na. Ayun. So bago natin guys umpisan yung pangunguha mamaya, ay may nagpapa-shoutout sa atin. So shoutout kay Kuya Efren Cruz. Efren Cruz ng Norsagaray, Bulacan. Yun yung nakalagay na ano niya. So shout out sa iyo kuya. God bless you. Okay. So nandun na pala sila guys. Tayo na lang hinihintay. Ayun. So dito malawak kasi itong mga guys. Ito minamaysan dati. Pero siguro hindi na ngayon dahil hindi pa nasikaso siguro. Okay. Ayun. So ito yung spot natin guys. Ito. Ayun. Kung nakikita nyo, malabo yung tubig banda dito. Pero dun sa unahan, dun guys, malinaw. Dahil dyan banda, meron yung naghiwalay na nung dyan bumabagsak yung galing sa palayan doon. Sa kabila. So kaya ay malabo. So dito kami kukuha guys. Ito. So nandun si Manong. Sana yung kukuha doon. Mamaya susubukan kong mamingwit. Ito. Okay. Yan, may kalabaw pa guys. Laki oh. Nagdakalagsaran na. Yan, pinapa Nagdakalmasin mo yun. Nagdakalmasin Ayun. na. Ayan na si kuya ko. Ayan oh. Swimming kami niyo daw. Bayatain mo. Ha? Bayatain mo. Yun, dito kasi yung may mabato saka may kunting putik-putik. Ay ang ginagawa naman ni Manong, yan, inilisan niya saka mayroon kami yung parang screen. May screen na salaan. So nakikita ninyo na guys yung bumbilya. Kita na yung bumbilya guys. Ayun. So ayun. Kaso maliliit muna yan. Ayun. So yan guys, unang ano pa lang. Wow. Ayan, wow. Lang yan. Kuha kayo. Kuha ka. Hindi ka manalanday dyan. Agungap ka. Pinipili yan guys. Luwadam niyo go. Nay, oh, ang dami guys. Yung i-custom kami tulungan yung tumandam ah. Oh, yan guys.
Murintis nga, yun na may tayo daratan dito. Nga mapanditakot no, ayan ka. Andun na ka din na. Wala na, hindi kakayaw. Hindi mo napistikan. Nay, umuskilan. Kaya burong yun. Hindi ka ganang man na. Ganang man na na eh. Kadyan ang kalmo na eh. Awan sa mo unay tamanong. Ay tinik kas na, dadakalit yung makarawan na daw. Ayun guys, pinipili. Nay. Oh, kahit yung aso ay... Ito. Nay, huwag sa mo tibanyasan. Apay, manuda ko pa. No, dati sa morot na nay. Huwag adim sa to. Ayan guys, marami. Pero yung iba, maliliit. May kita karkarawan ninyo ko, gagakal eh. Pero pipilian lang yan. Ayan. Malalaki yung mga iba kasi. Ayan. So kinuha niya yung electric pan. So yan yung gamit guys, yung iba. So ito ka umabay ka din ng kulmaw. So habang nanguha sila guys, subukan kong mamingwit. Baka sakali na may mahuli rin. Ayun. A few inches later. So ito guys, ito yung pinamimingwitan natin. Kaso mahirap mahirap ilagay dahil ang daming sumasabit. Dapat sana matanggal yung mga yun, nasasabit kasi. So doon banda, pakita mo doon. So doon banda, hinihila doon, papapunta doon. So nakahuli tayo ng ito. So dalawa. Ito. Pakita mo niyo. Oh, may dalawa na. Huli natin. So doon natin nilalagay. Ito, nahihirapan lang kasi tayo dahil nakikita niyo doon. Hindi niyo ko pakita niyo. Nasasabit kasi. Oh. Ayun. So doon banda. Oh, hinihila. So yun guys, nakahuli. Oh. Ayun. So nasasabit. Ayun. Oh. Ayun guys. Takaw oh. Yun. So hinihila kasi doon. Papunta doon guys. Ay. Oh yun. Yun guys. So nandun sila. Oh, pang-apat na to. Aray. So yan. Dapat kasi hindi makita yung sima. So ito, linta. Atin pa na. So another magazine guys. Chins magazine. Doon guys. Waiting hand. Waiting hand.
So, dun kasi banda, ano, dun sila, hinihila nila doon. Nandun sila guys. Saka maraming kawit doon. Kaya malinis sana doon. Malinisan. Kasi nandun sila. Wala, binitawan niya. So, kung nakikita nyo yung kamay ko guys, ganito. Hindi na talaga. May ano. Ayun. Wala. Nakandamay. Nauna yung maliit. Okay. Hindi na natin ah. Tapos ito. Bigyan natin. Ayun guys. Nasabit guys. Ayun oh. Ayun. Oh. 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 Buti nakuha. So yan siya. Okay. Hindi mo nagkasab. Hindi mo nagkasab daw. Hindi mo. Hindi mapakali yung mga aso guys. Ikuakitan? Oh, hey! So lumipat sila ng pinagkuhaan guys. Nandun na sa baba si Manong. Magkikita natin mamaya kung marami siyang nahuli. Ayun. Ayun siya. So dyan kasi, doon kasi tayo namimingwit. Ayun, sa unahan. Doon. Ayun. Baka yung mga aso nagpapasaway. Ayun guys. Doon kasi. So maraming mga nasasabit dyan. Ayun, pero may nahuli na rin tayo. Ayun. So balik muna tayo mag-mix. So ayan guys, ang huli natin, meron na rin. Ayan si Jetron, yung anak ko. Nahirapan kasi akong maglagay ng pain, kaya ito tinawag ko siya para siya yung tagapain. So yung isa nandun. Siya yung taga-video natin kanina. Kung ano-ano naman yung tinututok sa video. Yung mga aso rin ay pasaway. Sabol ko pa. So yun guys, ilalagay natin doon. Okay. Nay, hinila agad. Hinila agad guys. Hinila agad. Pero wala, hindi na huli. Ang laki kasi nung pain, no? Daming sabit kasi. Ayun, doon. Ayun. Oh naman! Oh, yun guys. Wow! Wow! Yan o. Kito. Ayun. Okay. So ito guys. Ito. Palipat-lipat lang yung kinukuhaan dito. Ayun. Yung si Manong. Ayan. Talagang linis talaga. So kung nakikita nyo, mga ulo namin may mga bumbilya na. Kalbo! Lahi, mga lahi guys.
magkakamag-anak kasi. Ayun. Ayun siya oh. So tiyagaan lang dito para may ulam. Ayun. Okay. So yung isa naman iniwan ko doon. Namimingwit. A few moments later. So ito guys. Uuwi na tayo dahil hapon na. Ayun. Dito yung mga kasama na natin. Ayun. Yan yung nahuli ko na namingwit. Ayan. Yung tatlo. Yan lang kunin ko. Medyo malalaki. So kay Manong, binigay ko na yung may iba. Ayan. Patay ko naman yung nahuli, nakuha niya na turya. Unga pa man yung saong. Unga pa man. Ayan. So mga ano na rin siguro yan. Amo rin dan mga salop. Oo, kung lang salop na yan. Ayun, yun sila. Mga isang salop siguro. 5 salop. Yan naman yung pangkuha natin kanina. Mga lakaman, ipakita man na ito ko na. Gusto mo, para ko mo. Ako mo. So may yung ganyan tsura ko. Ayan, may malalaki. May malilit din. So masarap yan guys. Yan yung ulam natin. Okay. So uwi na tayo. Ayun. Sabi mo dyan sa datan, ilan mo siya? Ewan ay tagayan mo. Yung isda, ilagay mo na. Nay, ilagay mo na sa loob na ito. Bila tamanong. Alam mo ito electric ko niya go. So ganyan kasi yung pang ano. Parang nakatuko na magkikiling na. Ayun. Kapag gala ka pa ikiling. Ayun guys, uwi na tayo. So, may ulam na. So, kung nakikita nyo dito sa unahan guys, malinaw na dito. Dito banda. Kasi doon nga kako, doon bumabagsak yung galing sa bukid. So dito, so yan, ang linis. Yan o. So dito kami namamana guys. So sana magkaroon tayo ng video niyan. Yan, ang linis, ang linaw talaga o. Ayun. Maraming isda to guys. So kung nakikita nyo dito guys, ito may dam kami dito. Oh naman! Wow! So kung nakikita nyo naman yung mga tent nila doon, yun yung barracks nila. Dahil papalawak ata to. So maganda na guys pagka naano na to, nagawa na. Dahil pwede nang mag-picnic dito. Sa bagay, kahit ngayon maganda rin naman oh. Kung nakikita nyo guys, maraming ano dito sa amin. Magagandang tanawin naman. So ang linis oh. Oh. Yun, ang linaw. Nung hindi pa ako ganito guys, ang dami kaming nahuhuling karpa dito. Mga banglot. So yung isang piraso nun ay aabot sa kilo yun. Mga 5 kilo. Ayan. Ayan. So ayan guys. Sana matapos na to. Para makapag jamming tayo dito. So nandun na yung dalawa. Doon sila duman sa baba. Doon. So tayo, baba na lang siguro dito. Ayun guys, uwi na tayo. So sobrang ano naman yata, malalim. Pero may daanan naman doon, mapunta doon. Okay. Guys, malapit na tayo sa bahay.
So dito kasi sa amin, rough road pa dito. Ito. So sobrang nagpapasalamat din ako sa naglagay ng mga street light sa amin. Ito. Ayun. So kahit papaano yung ating daan ay sa gabi maliwanag na. Yan guys. So yan, itong banda medyo sementado kunti. So dyan lang yung bahay natin guys. Lapit na lang dito. Ayun. Papahinga na rin. O ayan pa guys, yung yung isa street light. Yun, may mga farm dito sa amin. Ito, kapitbahay lang namin to. Saka yan. Diyan na yung ating bahay guys. So yan guys, ang proseso niyan. Magpakulo lang ng tubig na mainit sa bubuhusan lang. Pagka yung bubuka na siya, yun, tatanggalin na yung tubig saka rerikaduhan. Yan. So ang tawag sa amin yan guys, kinigtot. Kinigtot na tulya, benek sa Ilocano guys. Ayan. Sana matutunan nyo ang Ilocano. Ang Ilocano ng tulya, benek. Magaling kang kupal ka. Ayan guys. Bubuka. Ayan. So ganyan ganyan pag bumukang ganyan, yun, pwede ng guys, pwede ng lagyan ng rekado. So ayan naman yung ating pinya, panghimagas. Babalatan na rin para makakain na tayo kasi gabi na. So ayan, hindi tinanggal yung mainit na tubig guys, kaya yan na yung re-rekaduhan. So simple lang yung rekado nyan guys, dali lang yan. Nalagyan lang ng pang-asim saka bagoong. Ayun. So si Mrs. ang gumagawa guys. Pero hindi naman ito makaulam dahil hindi pwede sa kanya. Ayun guys, ganyan lang kadali guys. Pagka may binili kayong tulya, yan, gawin nyo yan. Kasi pagka sinasabawan mo yan, hindi lang yung nakukuha mo kasi papayat. So ito, maraming makukuha dahil hindi lumiliit yung laman. Galing ha? Okay, maya halo-haluin na at pwede na tayong kakain yan. Alright. So ayan guys, kakain na tayo habang tulog si baby. Ayan. So nandun siya. Okay. Para habang hindi pa umiyak, kakain na tayo. Para mamaya na siya, malagaan na siya. So ito si Krisa saka si Tara. Ayan, yun sila. Cooker natin. Ba't parang masama ang loob nyo, ha? Si Mrs. So ayan yung ating ulam. Ayan na yung tinigtot na beneg. At magas. Yun niya. So yung tilapia guys. Ayan na. So yung dalawang kanina kasama ko,
Bali, nandun kasi sa kabilang bahay. Sumama sa ate ko dahil ganun naman yung anong dalawa na yun. Kung saan yung ate ko, doon naman sila. Malakas po yung guardian angel ko sa likod. So, kain na tayo guys. Okay, thank you Lord sa mga pagkain na naman na ibinigay mo sa amin. Sana po ay bindisyonan mo po para maging lakas namin sa mga pang-araw-araw na trabaho, maging sa buhay namin po. Okay, kain na tayo guys. Ayun. So kung nakikita nyo, kumikislap na yung ating bumbilya. Pero ganyan talaga guys. Lahat naman tayo ay ano. Pero hindi naman lahat. Pinanganak na kalbo, meron naman pala yung pinanganak na may buhok gaya ng anak ko. So siguro paglaki siguro maging kalbo rin. Okay. Tayo pinanganak na kalbo. Ito yung sinasabi nila na kiss and say goodbye. Ayun. Saka sinabing goodbye dahil yun, tatapon mo na gano'n. Okay. Magaling kang kupal ka. So, yun guys, ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, share na rin guys. At higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.